Ayan mga lods, dito na naman tayo dahil wala akong pasok. Nandito na naman ako sa aking paboritong lugar. Kasi sa trabaho, timing ito para mag-relax. Ayan, may dala kaming baon kasi maghapon kami dito magtatambay ng aking beshi. Actually, ayaw niya magpakita kasi nga nahihiya siya. Siya camera type. Kaya ako na lang magdadaldal dito para hindi kayo mainip mga kapatid. Katapos dito, nag-exercise ang lola nyo. Walang magawa kasi nga laki-laki na dabya na lalong lumalaki ang Tuwid mo yung katawan. paa mo. Kahit naman diet ng diet kuno masaklap, lalong lumalala kasi pag diet ayan lalapang ng sobra-sobra kaya lalong mataba. Ang ganda, Harsh talaga ang no. init. Grabe, ang laki na ng tinaba ko, sobra-sobra. Ngayon, Yung 64 doon, di ba kilo wala na ka? ako. Dati ay, pagdating ko dito sa Dubai ay 45. Oo, ayan. Dahil Nakasama siguro sa sila. mga food na kinakain namin dito na minsan hindi namin makain sa Pinas dahil sa kahirapan, hindi kami makabili. Kaya ito, dahil mura Okay na. kain namin. Kaya naman, naglaro-laro ako, kunwari sulat-sulat ng pangalan. Ayan ang ginagawa ko habang nandito ako sa dagat. Libangin ang sarili natin. Dahil tayo ay OFW, Saglit lang yan, diba? ang ating kalungkutan. Ayan, libangin natin ang ating sarili. Huwag tayong magmuksan. Ginakausap ko ang sarili ko. Ayan. Pag wala kang makausap, usapin ang sarili mo. Pagkakaintindihan kayo lalong yan. Kasi nga, sarili nyo yan. Kaya nga lang, libangin nyo ang sarili mo. Habang wala kang ka-holding hands, i-holding hands mo ang sarili nyo. Para ma-express na masaya ka. Ayan, nagsayaw-sayaw na ang lola nyo. Nakakaloka. Salamat sa panonood sa aking video. Huwag makalimot mag-follow.